Again, we have the indefinite integrals and we have the integration of exponential functions. We have here two formulas for the integration of exponential functions. Number one, we have base A. Again, A is constant. So we have the integral of a raised to u du equals a raised to u over ln of a plus c, where a is greater than 0 and not equal to 1. Another one, we have base e raised to u du equal to e raised to u plus c. Again, if we're going to analyze the two equations, so two formulas given, so dapat bago ma-integrate yung ating function, yung ating integrand, dapat kasama lagi yung kanyang derivative. Yung derivative ng u, no? Ganun lagi ang gagawin natin. Check muna natin. So meron kang u, ang derivative ng u ay du. So pag andun yung derivative ng u, pwede mo siyang i-integrate as a raised to u over ln of a. Same with e raised to u. So kukunin mo muna yung u, differentiate mo yung u, pag equal sa kasama ng e raised to u, yung du, integrable siya as e raised to u plus c. Okay. Example tayo. So, say we have, number one, we have the integral of, say, 2 raised to 5x. Then, dx. Okay, so meron tayo ditong 2. 2 is constant. So, papasok yan kay number 1. A raised to u. Kaya ang u mo dyan equals sa 5x. Okay, so, kunin mo yung u. So, u equals 5x. Now, differentiate natin. Ang derivative ng u ay 1, saka differential na du. So, we have du. Then, du is now equal to, ang derivative ng 5x ay 5. 5 saka yung dx. Okay. So, meron ko dyang 2 raised to u. Ang naiwan ay dx. Ang derivative mo ay 5 dx. Doon tayo sa pagpapalit ng variable, napalitan natin. Kung papalitan mo ito ng u, at palitan mo rin dapat yung dx. Ang kailangan mo ay dx lang, pero ang derivative mo ay 5 dx. So, kailangan mo ko equivalent ng dx, so we divide both sides by 5. Magkakancel yan. So, we will have du over 5. So, equal yan kay dx. Ito yung isang paraan, change of variable. Since yung u ay equal kay 5x, so mangyayari ngayon dito, 2 raised to u na yan. Kapalitan mo kasi 5x ng u. Pag nagpalit ka ng u sa 5x, dapat palitan mo rin dx ng du. Kaso, ang derivative na nakuha mo ay 5 dx. So, ayun yung dx. Kailangan maging dx lang yan para makuha mo yung kanya equivalent. So, may kasamang 5, dinivide natin pagkabila by 5. Kaya mayroon tayong du over 5 na equal sa dx. Now, in terms of u, so we will have the integral of 2 raised to u. 2 raised to u, ang katumbas ng dx ay du over 5. So we have du over 5. Now, pwede mo ilabas yung constant. This is 1 over 5. Labas mo na yung 1 over 5. Hindi kasama yung 2, ha? Yung 2 kasi yung given, integrand mo 2 raised to u. Meron tayo kasi ay exponential function. Ito yung ating function, 2 raised to u. So, meron sa loob na 1 over 5. Pwede siya ilabas. So, labas yung 1 over 5. We have integral of 2 raised to u du. So, ngayon yung a raised to u du. So, equal yan sa a raised to u over ln of a. And we will have 1 over 5. Ang a mo ay 2, Kaya magiging a or 2 raised to u over ln of a or ln of 2 plus c. Or, we have in terms of x muna. Ang u kasi equal sa 5x. So, magiging 1 over 5 times 2 raised to, ang u mo ay 5x. So, 2 raised to 5x over ln of 2 plus c. Multiply mo yung 1 sa taas, yung 5 sa baba. Kaya magkakaroon ka ng 1 times 2 raised to 5x is simply 2 raised to 5x. So, 2 raised to 5x na lang yun. Sa times 1 lang naman siya.
Then over, magkakatabi lang 5 ln of 2 plus c. Or we can apply yung properties ng logarithm. Itong 5 pwede mong gawing exponent ni 2. Kaya magkakaroon tayo ng 2 raised to 5x over ln of 2 raised to 5 plus c. 2 raised to 5 is 2 times 2 times 2 times 2 times 2. So we have 32. Kaya magkakaroon ka ng 2 raised to 5x over ln of 32 plus c. Ito ngayon yung kanyang integral. So yan yung solution na nagpalit tayo ng letter u. Solve naman natin siya na doon lang tayo sa multiply and divide kung ano yung kulang. Okay. So again, we have here the integral of 2 raised to 5x dx. Again, ang u mo yung exponent dyan, kaya exponential yan eh. 2 raised to u, so u is equal to 5x. Again, differentiate natin. So ang du ay equal sa 5 dx. Okay, so meron tayong du na equal sa 5 dx. Kumpara tayo gagawin nyo ganito. Pagka-derivative, punta ka sa given. Dapat kasi ang du mo ay 5 dx. Ano ang dx mo dito? Ano ang given? Ang given na kasi ay dx ano. Wala siyang 5 ibig sabihin. Ito na kasi yung ano mo, 2 raised to u. So ang naiiwan lang sa iyo is dx. Dapat ang kasama ng 2 raised to u mo ay yung derivative na 5 dx. Kaso meron doon dx lang. So kulang siya ng 5. Gagawin mo, multiply mo ng 5, maglabas ka ng 1 over 5. Okay, gawin natin. So we will have the integral of 2 raised to 5x. So ang u mo nga ay 5x. Ang derivative niya ay 5 dx. Pero ang meron ka lang dito na naiwan ay dx na lang. So kulang siya ng 5. Gagawin natin, mumultiply natin yan ng 5. At maglalabas tayo ng kabaligtaran ng 5, which is 1 over 5. Para ka nag-multiply and divide. 5 over 5 is 1. So wala tayong minultiply. Ibig sabihin, walang nabago. Kaya ang ginagawa natin is multiply, then divide. Or labas tayo ng reciprocal ng 5, which is 1 over 5. Now, we're going to arrange the function. So magkakaroon ka ng 1 over 5. Then 2 raised to 5x. Saka 5 dx. Pag chinek mo ngayon yan, ito na yung 2 raised to u du. So integrable na yon, no? Kasi du ni kasama niya eh. 2 raised to u du. So meron ka ng a raised to u at saka du. Equal na siya dito. And we will have 1 over 5. Oh, a raised to u na tayo. Ang a mo ay 2, kaya 2 raised to 5x. O a raised to u yan, 2 raised to 5x. Over ln a or ln of 2 plus c. Or we have, again, multiply yung taas. 2 raised to 5x over 5 ln of 2 plus c. Kagaya ng ginawa kanya dito, iangat mo yung 5. Property ng logarithm natin. So we have 2 raised to 5x all over ln of 2 raised to 5 plus c. Or we have 2 raised to 5x over ln of, again, 2 raised to 5 is 32 plus c. Okay, so kayo ang bahala. Gagawin niyo, papalit kayo ng letter u, gagawin yung du din tong dx mo, or check mo lang yung given, kung kamukha ba yung nakuha derivative. Kung hindi, multiply mo yung kulang. At ang minumultiply mo lang lagi ay yung numerical lang, ang ating kailangan multiply. Puro tayo sa lang, sa constant lang ating minumultiply and dinidivide. So same with dito, times 5, labas ng 1 over 5. Okay. Isa pa, solve tayo.
Number 2. Say we have the integral of, say, e raised to, natin 2x na lang, dx. Okay. Ito na bago, letter E, ano? Yan ay base E. Punta ka sa number 2. Sa equation 2 tayo sa formula number 2. This is e raised to u. Kaya ang u mo dyan ay 2x. Now, differentiate natin, du is now equal to 2 ang derivative ng 2x, kaya meron tayong 2 dx. O, doon tayo sa isang solution na, yung check tayo ng, ng given. This is e raised to u. So, ang naiwan lang ay dx. Pero dapat ang derivative mo, yung du ay 2 dx. So, kulang tayo ng 2. So, ayusin natin. We will have integral of e raised to 2x. Then dx ang given. Kaso kulang siya ng 2. Kaya ang gagawin natin, multiply ng 2. Labas tayo ng reciprocal ng 2, 1 over 2. Okay, so ayusin. So we have 1 half integral of e raised to 2x, then 2 dx. Okay, ayusin ko lang. 2 dx. Yun. So, pag check mo yan, this is e raised to u du. Ito na siya, e raised to u du. Integrable na yan, equal na yan kay e raised to u plus c. Kaya magkakaroon ka ng 1 half times e raised to u or e raised to 2x plus c. So, we have 1 half e raised to 2x plus c. So, ganyan naman yung sa may base e. Kumukha rin ng base A, ano? Ganun din ginagawa natin. Yung exponent, yun ang u, kaya siya exponential function. Then, kukunin mo ang derivative du. Pagkakuha mo ng du, check mo sa given. Ano? Kung siya ba ay equal na o hindi. Kung kulang, kagaya nito, 2. Pagkakaiba nila, dx lang meron ka. So, 2, multiply mo ng 2. Okay. Labas ka ng 1 half para maging integrable yung ating function. Okay. Isa pa. Number 3. So, haluan natin ng trigo. Say we have cosine 2x then times e raised to sine 2x dx. Okay, so ayun yung problem ha. Okay, so dalawang meron ka dito eh. This is product of cosine and exponential. So product tayo ng trigonometric, cosine, and then we have your exponential na kung saan yung u mo sa exponential mo ay trigo din, sine. Okay. So pagka ganyan, pagka ginawa mong u yung cosine 2x, halimbawa lang, namili ka ng u. Dalawa kasi cosine saka e ang meron ka dito. Okay. Kung ang u mo yung cosine, kasi maraming possible na mangyari dito. Pwede mong gawin yung cosine, pwede mong gawin yung e, so on. So ang derivative nito is negative sine 2x times 2. Okay, tapos dx. Or magkakaroon ka ng negative 2 sine 2x then dx. So wala ka nung sine sa baba, meron ka e. So di pwedeng gawin yung cosine. Sabihin. Kasi may iwan siya is e raised to sine. Pero ang derivative niya is sine. Ay yung sine nasa taas siya exponent. So di pa pwede na gawin yung cosine dyan. So punta ka kay exponential. E raised to u. Ang u mo ngayon yung sine, yung exponent. Okay, ulitin natin. Nagpakita lang ako ng possible na pwedeng gawin. So hindi siya applicable. Doon tayo sa letter E, sa exponential function. This is E. So automatic, exponent niya yun, u. Yun ang u, e raised to u tayo doon. Kaya ang u mo ngayon is sine. Sine 2x. Now differentiating, du
is equal to, so ang derivative ng sine ay cosine. Cosine u. Kaya cosine 2x, saka derivative pa tayo ng 2x. O, huwag niyong kakalimutan ang derivative formulas. So we have here sine u. Ang derivative ng sine u ay cosine u du dx. Okay. And we will have du equal ngayon kay cosine of 2x. Ang derivative ng 2x ay 2. Then, differential na dx. So, ang punta ng 2x ay doon sa harap ng cosine. Kaya ang du mo ngayon ay equal sa 2 cosine. 2 cosine 2x dx. Doon tayo sa given ha. Mag-analyze tayo ng given. Okay. Ito ay exponential. E raised to u. So, may iwan sa atin, pag naging e raised to u yan, ang may iwan na lang ngayon is yung cosine 2x at saka yung dx. So, meron kang cosine 2x dx. So, sa multiplication, kung meron kang 2 times 3 times 4, pwede mo rin yung gawing 3 times 2 times 4. Equal din yan, multiplication yan eh. Cosine 2x times e raised to sine 2x times dx. So, naka-product lahat yan. So, pwede magkapalit ng pwesto. Equal lang yan. So, pwede mo yung ayusin. Pag inayos natin yan, so magiging integral yan ng, unahin ko muna yung e raised to sine 2x. Pagtatabihin ko yung cosine 2x at saka si dx. So, ganoon lang ha. Pinag-iba-iba ng pwesto kasi equal naman kasi product yan. Kagaya nga nito. 2 times 3 is 6. Multiply mo ng 4, 24. 3 times 2 is 6. Multiply mo ng 4, 24 pa din. So, equal yan. Magkapalit-palit mo ng pwesto ng mga factors natin. Same with cosine times e times dx. Palit-palit ng pwesto. Same pa din. Kasi, pinagtabi ko yung dalawang naiwan. Ito kasi ay e raised to u. So, may iwan sa'yo ito na lang, cosine and dx. Pagtabihin natin. So, ayun, nagkatabi silang dalawa dito. Ayan ha. This is e raised to u. So, okay na to. Ang may iwan sa'yo ngayon, cosine 2x dx. Doon tayo sa derivative ng u. Ang derivative ng u is 2 cosine 2x dx. Oh, tingnan nyo ha. Pareha silang cosine 2x dx. So, kulang to ng 2. 2 ang kulang. So, we're going to multiply 2. Maglalabas sa reciprocal, 1/2. Ayun na. Kaya pinagtabi mo siya, cosine 2x dx. Makikita mo, kamukha pala ng du, kulang na ng 2. Tuloy pagkakaiba nila. So, we're going to multiply 2. Then, labas tayo na reciprocal, 1/2. Then, we will have 1/2 integral of e raised to sine 2x, then 2 cosine 2x dx. Inayos ko lang ng pwesto. Ayusin natin, tabi-tabi. Pag chinek mo ngayon, ito na yung e raised to u saka du. So, integrable na yan. Equal na yan kay e raised to u plus c. Kaya magkakaroon tayo ng 1/2 of e raised to u or e raised to sine 2x plus c. So, we have 1/2 of e raised to sine 2x plus c. Again, this is e raised to u. U kasi ang sine 2x mo. This is du. E raised to u du equal kay e raised to u plus c. So, we have 1/2 of e raised to sine 2x plus c. So, ayan siya, Minsan pag tingin mo parang kahirap, may trigonal, may exponential pa. Pero madali lang pala i-solve, kasi maraming paraan ng pag-solve, maraming possible, Pero pag tama yung ginagawa mo, ayun, makita mo na exponential pala to. Multiply lang pala siya ng 2, labas ka ng 1/2, so integrable na siya. Again, yun din property ng ng multiplication, Ito, so yung magkapalit-palit man yung kanilang position ng factors mo, so equal pa rin yan. Kaya pwedeng pag iba-ibahin ng pwesto to, cosine 2x, en, dx. Okay, so solve pa tayo na isa pa. Last.
So we have number 4. If we have, say, integral of, let's say, quantity, e raised to, gawin natin 2x. Then plus 1. Plus quantity, say squared. Then over e raised to x. Okay, dx. Okay, so wala tayong quotient na exponential. Wala, ano? Wala tayong ganyan. Nalala niyo yung sa ibang topic, sa extension of power formula. Pwede ka na mag-let u eh. Oh. Kaso dapat ang u mo, yung hindi usually ang u mo doon, yung hindi kasama ng dx. So yung ilalim yun, kung meron ka rational. Kasi kung halimbawa, meron kang ganito. Ito ko lang Ito ay e raised to x plus 1. Ito ay e raised to x dx. Ito, lang ito ln, ln lang yan ln of e raised to x plus 1 lang yan. Usually, pagka rational kasi, ang ginagawa nyo ron is let u yung denominator. So, let u equals e raised to x plus 1. And we're going to differentiate. Du is equal to, ang derivative ng e ay e raised to u du. Ang derivative ng x ay 1. Derivative ng 1 ay 0. Kaya dx na lang yan. So, ang du mo ngayon ay equal sa e raised to x dx. Kapag chinek mo yung given mo, ito yun. So magkakaroon ka ng integral ng du. Yung taas mo, du. Yung e raised to x dx. Yung baba, u. So meron ka lang ln of u. So kaya meron kang ln of e raised to x plus 1 plus c. So yun siya, Possible din dito, yung nag-let u, usually pag meron kang pag meron kang fraction, rational fraction. So ayan, kagaya niya, fraction yan eh. So pwede mong gawing u yung denominator mo. Yung lagi simula, let u muna sa denominator. So ayan, kagaya niyan, kalalabasan pala niya is ln u lang, du over u. On our example number 4, pag ginawa mong u ang ilalim dito, diba, e raised to x, at i-differentiate mo yan, meron ko lang e raised to u times 1 dx. Kaya ang du mo lang equal sa e raised to x dx. So, di mo siya may integrate. Ito kasi ang dx, ang kasama niya, itong e raised to 2x plus 1 squared. So, hindi pa pwede ito, ibig sabihin. So, ngayon, gagawin natin, tayo sa taas ng focus, naka-squared yun, pwede mo siya i-expand. Ayusin muna natin. So, erase natin ito muna. So, going back to our example, we have here integral of e raised to 2x plus 1 quantity squared all over e raised to x dx. Okay, so expand natin, doon tayo sa square of binomial. Again, balik tayo kay algebra. So, we have x plus y quantity squared. Ito yung square of the first term. Kaya meron kang x squared twice the product of your first and second term, x and y, plus square of your last term or second term, y squared. So, apply natin ito sa may given. Ito magiging integral of, so we're going to square the first term, e raised to 2x quantity squared plus 2, twice ang dalawa, e raised to 2x. Saka yung pangalawang term mo ay 1. Plus square of your second term, yung 1. Okay. All over e raised to x dx. Simplifying. Algebra tayo, loss of exponents. Ito ay magiging e raised to, so multiply mo lang, 2x times 2. So magkakaroon ko ng e raised to 4x. Plus, multiply 2 times 1 times e is 2e. Yeah, 2e raised to 2x.
plus 1 squared is 1 all over e raised to x dx. Okay. So kung natandaan niyo sa example ko dati sa may basic integration formula, sa basic concepts, meron tayo dong maraming terms sa taas, naka-over sa isang denominator, pwede mo siya paghiwa-hiwalayin para ma-simplify natin. Okay, so gaya ng gagawin dyan, we will have integral of quantity, this is e raised to 4x, over our common denominator e raised to x, plus your second term, 2 e raised to 2x, over the denominator e raised to x, plus 1 over our denominator e raised to x dx. Simplify tayo. Para lang tong ano, para lang merong x raised to 4 over x. Ano ba ginagawa dyan? Di ba? Gagawin mo yung x raised to 4 minus 1. Ito kasi ay minus. Ito kasi ay 1. Ano? So, subtraction na exponent lang yan eh. Kaya magkakaroon ka ng x cube. Ganun din yung e. Kasi same base ka naman eh. Magmukha ng base e. E raised to 4x over e raised to x. So, same base ka. Gagawin mo lang dyan. Ano ka lang? Subtraction na exponents. E raised to 4x minus x. So, magkakaroon ka ngayon ng e raised to 3x. Yun, ano, simplification lang naman. So, we will have the integral of quantity. Simplify ito. Ito ay e raised to 3x. Plus, ito naman ay 2. Rewrite yung 2. O, 2 minus 2x minus x tayo. Kaya meron kang e raised to x na lang. 2x minus x ay x. Ito, write muna. Plus 1 over e raised to x dx. Teka, nawala yung letter D. So, dx. Oh, again, going back to our basic integration formulas. Number 5. Yung sum or difference of two or more functions. Pwede mo paghiwa-hiwalayin. Paghiwa-hiwalayin natin yan. So, we will have the integral of e raised to 3x dx plus the integral of 2 e raised to x dx plus the integral of 1 over e raised to x dx. Okay. So, labas muna natin yung 2, yung constant. And we will have integral of e raised to 3x dx plus, labas ko yung 2, integral of e raised to x dx. Ngayon, ito, hindi mo yung may integrate kasi sa baba ay e. No? Nasa baba yung letter e eh. Kailangan mo siya iangat. Para sa ano? Para kung merong 1 over x squared, di ba? Para sa ma-integrate mo, inaangat mo yun. Alam niyo ba yung ano, kung meron tayong let's say dx over x squared, di ba? Para ma-apply mo yung x raised to n na formula dito, inaangat natin yan eh. So, magiging x raised to negative 2. Para ma-apply mo yung x raised to n plus 1 all over n plus 1. Diba? Plus c. Para ma-apply mo yan. Same with exponential, ano, e. Kasi yung e nasa ilalim. So, iaangat mo ulit yun. Kagaya nung ginagawa natin dito sa may x raised to n na to. So, itaas natin. Itaas ko muna itong iba na to. Kaya magiging integral. So, from e raised to positive x, inangat natin, magiging negative x na yun. E raised to negative x dx. So, lahat yan ay exponential. E raised to u, e raised to u, and e raised to u. Magkakaibang u, 3x, x, and negative x. Okay. Apply natin itong formula na ito. Doon tayo sa formula number 2. Puntahan natin yan. Sa isa muna, tayo sa una, e raised to 3x. So, ang pinaka-u mo dito ay 3x. So, pag kinuha mo ang derivative, du equals 3 dx. Okay, yun tayo sa pangalawa. Ang u mo dito, di ba, e raised to u. Ang u mo dyan ay x lang. So, ang derivative
ay 1 or simply dx. Next, e raised to u. Ang u mo naman dito ay negative x. So, differentiate mo yan. Ang du, ang derivative ng negative x ay negative 1. Or negative 1 times dx, dapat negative dx. Okay na, negative 1 dx, negative 1 times dx ay negative dx. Magkumpara tayo, equal kaya lahat yan. Or may kailangan tayong i-multiply sa mga dx ng given. Ito ay e raised to u. Ang may iwan sa iyo ngayon ay dx. Pero dapat ang derivative ay 3dx. So ayusin natin. Kaya magkakaroon tayo ng integral of e raised to 3x dx. Okay. Ngayon, ang u ay 3x. So e raised to u again ito. Ang iiwan sa atin ay dx lang. Pero dapat ang derivative ay 3dx. So kulang ito ng 3. Kaya multiply natin ng 3 ito. Maglalabas tayo ng 1/3. Yung reciprocal, 1/3. Okay, tuloy natin. This is plus 2. Integral of e raised to x dx. So doon tayo sa may u. Ang u nito ay x. Ang du ay dx. So, meron tayong e raised to u. Mas may iwan, dx na lang. Equal yung kay du. So, okay na itong pangalawa, yung gitna. Anong problema? Kasi yung du, equal na sa given natin. So, dx lang. So, okay yan. Iwanan natin yan. Plus, we have integral of e raised to negative x dx. Okay. So, yung ating u ay negative x. E raised to u. Ang du ay negative dx. This is e raised to u. So, ang naiwan ay dx. Pero dapat ang derivative ay negative dx. So, para siya maging negative, multiply mo yan by negative 1. Pag nag-multiply na negative 1 sa loob, ganoon din sa labas mo. So, pag negative 1 lang ha. Pag nag-multiply na negative 1 sa loob, multiply ka din sa labas ng negative 1. Para negative 1 times negative 1 is positive 1. So, wala hindi na bago ang sign. Actually, yung kabaligtaran ng negative 1 is still negative 1. Di ba? 1 over negative 1 is negative 1 pa din. So, ganoon din yun. Sa may multiply ng 3, labas ng kabaligtaran 1 over 3. Kaya ito, pwede mong gawin. Multiply ka ng negative 1, maglabas ka ng kabaligtaran ng negative 1, 1 over negative 1. Pero yan pa rin kasi ay negative 1. Kaya pwede ka din mag-multiply ng negative 1 sa labas na lang. Okay. Ayusin natin. And we will have 1/3 integral of e raised to 3x. At meron tayo ngayon 3dx dito. Plus 2 integral of e raised to x. Then dx. Then negative and positive. So we will have minus. Integral of e raised to negative x. Ito ngayon ay maging negative dx. Okay, ayusin natin ha. Tingnan natin mabuti. This is e raised to u du. Ito yun na, u and du. So equal na, e raised to u du. Integrable na yan. Yan ay equal sa e raised to u. Yan, meron ka ng 1/3 of e raised to u or this raised to 3x. Plus, write yung 2. This is e raised to u du. Ayun na, ang u mo kasi ay x, ang du mo ay dx. So, integrable na rin yan. Kaya meron kang e raised to u or simply e raised to x. Kasi ang u mo dito ay x. Minus, ito naman ay e raised to u. Ito ang kanyang du, integrable na rin yan. Kaya minus e raised to u or e raised to negative x plus c. So we have our final answer, 1/3 e raised to 3x plus 2 e raised to x minus e raised to negative x plus c. Ganito we have the integral of e raised to u du. Kaya equal yan sa e raised to u or e raised to negative x. Then, plus c sa dulo para sa lahat. Or pwede mo itong ayusin pa,
Pwede mong gawin yung 1 over e raised to x pa. Pwede mo siyang gawing 1/3. Okay, erase ko lang. Or pwede mo gawing 1/3 e raised to 3x plus 2 of e raised to x minus 1 over e raised to x. Reciprocal lang, ano? Kagaya ng given, binalik mo sa positive x. So, babaliktarin mo 1 over e raised to positive x naman plus c. Okay, so para wala tayo negative exponent. Okay, so yan yung exponential function. So we have base A and base E. Again, A is constant at equal to 1, greater than 0 yung ating A. Yung E naman, yan, base E lang, letter E, yun yung galing kay Euler, na ang value ay 2.78 something. No? So yan yung E. But we're going to use the letter E para sa isang base natin. So, yun yung mga formulas natin. Again, kailangan nyo munang i-check kung ano ba yung du bago tayo mag-apply ng formula. Ganun lagi no, sa integration. You will start with differentiation bago ma-apply yung formula ng integration natin. Okay, so we have the exponential functions.